So 50 pesos lang po yung kabase, oh. Ganyang kadami. Tapos yung mga tawilis din po, ganun din po yung mga latag nila. Mga 50 pesos na mga tumpukan, napakarami, oh. Dito po ang isdang alumahan po natin, oh. 180 na per kilo. 230. So yung mga mangilo to. Oo, yung malalaki natin, yung mga 2 kilo mahigit, naubos na. Ayun, yun ang unang naubos sa kanyang mga yellow tuna, no? 50 lang ang kilo ng kanina po. Magkaiba pala yung presyo ng maliit sa malaki. Dito po ay 230 na mga per kilo. Good morning. So, ang saging niya po dito ay kalahating kilo, 35 pesos, 70 pesos sa mga per kilo. Ganun din po yung ubas niya, no? 120 sa mga per kilo. Tapos yung pongkan po niya ay 6 pieces, 50 pesos. Dalandan po natin ay 50 pesos. So, shout out dito. Wala si B1 na. Ayun pala si B1. Nagtatanggal ng pusod ng tahong. Matumal. Mukhang ito bentahan mo ngayon, ha? Wala ganun isda, bustado eh. Oo nga, eh. Puro tawilis. Ang ganda mo. Magkano naman sa ulo? Ano po, sa kilo, bustado. Dito sa katawan. 150. Ayan po yung presyo ng cream dory natin sa Malabon Fish Market. Po dito ng ating taong ay 50 pesos. Ng mga pusit lumot, no? 280 ang per kilo. Sa alumahan po ay 160. 300 ang per kilo. Sariwang-sariwang mga isda na ang per kilohan ay 300 pesos sa mga hasa-hasa. Te, pati yung sa lengga mo 300 din. Sa lengga 300 din. 260 sa lengga. At ang tumpukan ng ating lodi 40 pesos. Ang dami, no? 40 pesos na tumpukan. Dumagsa yung tawilis natin o isdang lapad. Ito po ay 230. Yan po yung magkatabi na latagan ng hipon ni Ate Potpot, no? Sa bayan po ng Malabon Fish Market. Tumpukan po ng tilapia dito ay 100 pesos. 150 po sa mga per kilo ng torsilyo. Ang laman po natin dito ng mga isdang maya-maya o bigit, no? 140 sa per kilo. Magkano yung ano mo? Dalagang bukid? 150 lang. 150 per kilo? Po yung pagi, oh. 120 na per kilo. Kuya, magkano po yung per kilo alimasag nyo? 200. Ayun po, 200 pesos sa mga per kilo ng alimasag na malalaki, oh. Mga babae. Nay, magkano po lettuce? 200 pesos na per kilo ng lettuce natin dito, no? Tapos may mga ampalaya. Ampalaya po natin 140 sa mga per kilo ng ampalaya. Magkano to? Hoy, 20 lang balot. 20 pesos na kada balot ng kanyang sibuyas. Ito 20 pesos din sa mga kamatis. Iyon, yung mga presyo ng kanya. Mas malaking sibuyas. Tapos yung sili mo mga nakabalot 10 pesos. Kalamansi 20. Magkano ngayon luya? Sa luya kay 40. 160 per kilo. So yun po yung mga per kilo ng kanyang mga luya, no? 160 sa isang piraso, 180 na isang piraso po ng bangus. Dagupan ni Nanay Noemi, no? Tsaka 200 ang kilo. Dito Nanay Noemi, ganun din, 200 pesos ang per kilo. Ayun, yun po yung mga latag niya po ng bangus, dagupan. 160 sa mga bangus, dagupan. Kano kilo mo sa bisugo? 240 sa bisugo. Lapu-lapu 260 sa per kilo ng lapu-lapu. Labahita 200. Yun po yung mga presyo, no? Snapper 200 pesos na kilo. Ito, 160. Ay pupunta sa Malabon Fish Market at mag-a-update tayo ng kanilang mga panibagong latagan o presyuhan para malaman na rin natin, para malaman na din ng ating mga kababayan. So samahan niyo pong muli si Boss Lando Explorer na mag-explore
At talagang makita natin ang kanilang mga latagan. So welcome na welcome po kayo kay Boss Lando Explorer, no? So patungo na tayo sa Malabon Fish Market. Kasi dito sa mga latagan po nila ay talagang mura, at ang mga presyo nila may mga tumpukan sa murang halaga, 50 pesos ay napakarami na, halos 1 kilo, no, na binibenta nila na tumpukan. At yung mga isdang bato, kailangan malaman din natin ang kanilang mga presyohan. So ito po yung kahabaan ng nabotas, no. Itong binabaybay po natin dito sa lugar ng Nabotas, Bagumbayan North. Kasi dito tayo galing, no, sa kabilang area. Yung papasukin po natin ay po yung Nabotas proper na papasok sa loob. At doon tayo dadaan patungong Malabon Fish Market. Yun yung lugar ng Estrella Street ng Malabon. So, nandito tayo sa stoplight at tatawirin natin yung kabilang linya at papasok tayo sa Nabotas proper. Tipo road po yan, no? Papuntang monumento. Ngayon nakapasok na tayo dito sa Nabotas proper. Dire-diretso lang po ang pagpunta po dito sa Malabon Fish Market. At may signage naman po na nakalagay sa itaas na kakanan tayo. Papuntang Malabon. So ngayon lang natin ginamit itong ating SD Cam C2, no, na 4K HD. Dahil matagal natin itong hindi ginamit sa pagdadrive. Ngayon ay ginamit na natin sa pagdadrive natin para makita natin yung kung saan ang location ng pagpunta dito sa Malabon Fish Market. So dito malapit na tayo at kakanan na tayo dito. Yan. Ito na po yung pakanan na patungong tulay ng boundary ng Nabotas at Malabon. So titingnan natin yung kanilang mga presyuhan kung nagtaasan ba o maganda ang presyo ngayong araw po ng Miyerkules. So shout out sa ating mga kababayang na lagi pong sumusubaybay, sa mga viewers po natin dito sa bayan ng Malabon Fish Market. So mag-aalam-alam na tayo ng kanilang mga presyon at nandito na tayo ngayon. So gigilid lang tayo dito at mag-a-update na tayo ng kanilang mga latagan dito sa bayan ng Malabon Fish Market. Good morning, good morning, good morning. At nandito na po tayo sa bayan po ng Malabon Fish Market, kung saan ay mag-a-update tayo ng kanilang mga latagan o mga presyuhan kung anumang klaseng isda o laman dagat ang makikita po natin dito upang makapag-update tayo ng mga presyuhan. So samahan niyo pong muli si Boss Lando Explorer. So tara, let's go! Mukhang ibang loto yan, ah. Pirito. So mag-update tayo ng kanilang mga latagan dito, no? Sa mga latag ng mga yellowfin tuna po natin dito ay 250 na per kilo. So mataas ang yellowfin tuna natin dito, no? Tapos yung mga bangus natin na mga pandaing ay 100 pesos na kada tumpok. So mura yung ating tumpukan ng bangus dito, no, sa halagang 100 pesos. Tapos may mga tumpukan po dito na 50 pesos na mga sariwang tawili. Tapos dagsapo yung banak, oh, sa halagang 50 pesos, napakarami. At meron na kayo may papaksiw o daing, no.
So marami pa rin mga latagan dito na mabibili at talagang makakasulit ka. Dito po ang ating bisugo, mababa po ang presyo. 120 dito po sa maliliit, bali 240 na per kilo. Dito po sa mga malalaki ay 360 no, ang 180 ang kalahating kilo. 110 na piraso ng bangus dagupan. Dito po ay 140. Magkano yung sap-sap? 200 lahatan na. Eh, 200 na po yung lahatan, no? Kasagisi mo? 200 ang kilo. Ito po yung salmonete, oh. Yung salmonete mo? 150 na lang po, lahatan na, no? Yung kanyang binibenta po ditong isda at mga presyohan ng kanyang latag. Kanina. Eh, ngayon lahatan na. Oh, lahatan na, 150, no? Boss, salamat ha. Dito po ay 130 na mga per kilo ng kanyang pandaing na bangus. Tapos 130 po dito yung mga pandaing din pong bangus. Ito po yung mga laman nyo. $130 na mga isdang bangus na tumpukan. So update na tayo dito sa pababa po ng Malabon Fish Market at talagang dito ay marami pa rin silang mga latag na tumpukan. Grabe. Na makikita mo mga tumpukan dito sa Malabon. So 50 pesos lang po yung kabase, oh. Ganyang kadami. Tapos yung mga tawilis din po, ganun din po yung mga latag nila. Mga 50 pesos na mga tumpukan, napakarami, oh. Maghapon na ulam na, oh. Ito po yung mga bonbon na ginagawa pong mga pang meatballs at yung bit-bit. Nay, pwede malaman magkano yung kilo ng bit-bit? 150 po. Yan po yung per kilo ng kanyang latag na bit-bit, no? 150 sa per kilo. Oh, grabe, mga tumpukan na napakarami talaga. Tapos yung mga tumpukan po dito ng mga isang big hit o yung gilit na hiwa na ay 50 pesos din po ang mga tumpukan. Tapos 50 pesos sa mga tunsoy. Ito mga mahigit 1 kilo na itong mga latag na itong 50 pesos, no? Talaga napakarami at may mga galunggong din po sa halagang 50 pesos na tumpukan. Yan po yung galunggong babae. So grabe, mga latagan nila ng tumpukan. Lodi, shout out. Ito yung mga tumpukan nila, oh. Talagang napakarami, oh. Yan po ang bigayan dito. Yan po ang kagandahan sa Malabon Fish Market. Sa pagdagsa at maraming mga baba po mga isda sa Malabon Fish Market, yung mga tawilis na po yan ay talagang binabagsak presyo po nila sa halagang 50 pesos na mga tumpukan. Napakarami na. Tapos yung mga japayuki natin na salmon, 100 pesos po na tumpok. Daddy, thank you. Salamat. Dito po, no, 100 pesos yung mga per kilo ng kanilang malalaking bonbon, no. Tapos sa mga bangus po natin ay 100 pesos tumpok at yung tilapia po ay 50 pesos din po. Yung mga tawilis po dito, binagsak po sa halagang 40 pesos na lang po. $40 ang isang tumpok, no? Tapos yung mga tumpukan po ng galunggong po dito ay 100 pesos. Mga galunggong babae po. Galunggong na lang yan, yung babae. Babae ba yan? So, yan po yung tumpukan po nila ng galunggong.
Dito naman po ay mga tumpukan din po ng mga tawilis. Talaga napakarami po mga bentahan po dito ng tawilis, no? Sa halagang 50 pesos, talagang meron ka ng pangkikilaw, meron ka ng pampapaksi o pangpapangat na tawilis. 50 pesos sa mga tumpukan. So dito naman po ay ganun din po, 50 pesos na mga tumpok ng tawilis. Hulugan. 50 pesos. Grabe yung mga tawilis po natin, no? Talagang binagsak presyo nila yung mga tumpukan na pakarami nyo pong mabibili. Dito ay tinda ni Boss Paeng ng mga bangus, dagupan na isang piraso. 50 pesos sa isang piraso, 150 sa isang piraso. So yan po yung mga nakabanyera pa niya na paubos na bangus dagupan. 160 at 170 sa mga pusit kalawang. Shout out. Dito po ang isdang alumahan po natin, no? 180 na per kilo. So shout out, Lodi. Sarang sa mga rugby boy kung kasama dyan, no? Dito naman po ay 320 sa mga per kilo ng kanilang pompano. Alright, shoutout tayo kay Kamanaba Tile Center, ang tiles na matibay dito sa Malabon Fish Market. Shoutout. So, pababa na tayo dito sa bilihan ng mga isda, no, ng mga seafood sa Malabon Fish Market at mga gulay po nila. Ayan po yung mga presyo. Dito ang pompano po ay 330 sa mga kilo. Mga bangus dagupan ay 160 na isang piraso. Ganda, oh. Tapos ang pusit kalawang ay 180, 160 na per kilo. May magkano dyan payuki mo? 120 sa mga per kilo ng salmon japayuki. Manok. Ang manok ni Dayan, 100 pesos sa mga backbone. Sa pakpak po natin ay 130 na kada balot. So yan po yung manok na calves na binibenta po nila dito sa Malabon Fish Market. Boy, salamat. Shout out, Lodi. Ayun, shout out. Kamusta naman ang benta mo ngayon ng yellowfin tuna? Oo. 230 lang, naubos na. 230. So yung mga mangilo to. Oo, yung malalaki natin, yung mga 2 kilo mahigit, naubos na. Ayun, yun ang unang naubos sa kanyang mga yellowfin tuna, no? 250 lang ang kilo ng kanina. Magkaiba pala yung presyo ng maliit sa malaki. Dito po ay 230 na mga per kilo. So shout out sa iyo, Lodi. May shout out ka ba? Lodi, thank you, ha. Ay, thank you din, Idol. Ito po yung mga presyohan po, no? Ngayong papalapit ng Pasko, ito po yung mga presyohan ng kanilang mga prutas sa Malabon Fish Market. Medyo bumaba po yung ubas natin sa halagang 60 pesos na kalahating kilo. 120 sa mga per kilo. Sa green grapes po, no, hindi po nagbabago yung presyo niya. Talagang ang kalahating kilo po ay 100 pesos. 200 pesos sa mga per kilo. At may mga tumpukan din po siya ng mga lemon at mansana sa halagang 50 pesos na tumpukan. Dito, shoutout po kuya. Good morning. So, ang saging niya po dito ay kalahating kilo, 35 pesos, 70 pesos sa mga per kilo. Ganun din po yung ubas niya, no? 120 sa mga per kilo. Tapos yung pongkan po niya ay 6 pieces, 50 pesos. Dalandan po natin ay 50 pesos.
Meron din siya mga papaya na isang piraso. Per piece ang bentahan po niya. May 70, may 45, may 100, may 65, may 50 at may tumpukan din po sa 50 pesos. Nasarap to, lagyan ng mga gatas. O kaya kung mag-ice candy kayo, yan. Boundary na po kayo dito sa mga binibenta pong papaya. No, shout out dito. Hoy, boss. Wala si B1. Ayaw pala si B1. Nag-ano, nagtatanggal ng pusod ng tahong. Matumal. Bukhang ito bentahan mo ngayon ha. Wala galing isda, bustado. Oo nga eh. Puro tawilis. Ang ganda mo. Magkano naman sa ulo? Ano po, sa kilo, bustado. Dito sa ano, katawan. 150. Ayan po yung presyo ng cream dory natin sa Malabon Fish Market. Sa ulo po ay 100 pesos. Tapos sa katawan po ay 150. Yan po yung mga laman niya, ano? Napakasariwa na mga cream dory. Tapos per kilo po dito ng ating tahong ay 50 pesos. Dati, thank you ah. Bito. B1 shout out. Tapos yung mga ano niya po, yung mga talaban niya po dito ay 100 pesos, no? Tapos yung mga tumpukan po dito ng mga galunggong ay 50 pesos din po sa mga tumpok. At yung kabila po ay 100 pesos na tumpukan. Tapos sa mga per kilo ng mga tawilis ay 60 pesos na mga per kilo. 300 sa mga pusit lumot, 320 sa mga pompano. Tapos ito yung mga kabayas o tinatawag natin hasa-hasa, no? Magkano kilo? 300 pesos sa mga per kilo ng mga hasa-hasa. Boss, thank you ah. Iyo, isa pa. 230 sa mga hipon. Boss, Lando. 30 lang dyan, bossing ko. So, ang hipon po natin ay mababa ang mga presyon. Ito pa lang yung nadaanan natin na nagbebenta ng hipon sa Malabon Fish Market. At meron pang mga latagan dito hanggang sa pagbaba po natin. Salamat, thank you. Dito rin po ay 220 at 230 sa mga per kilo. Tapos yung mga mais po natin ay 10 pesos na isang peraso. Kahit sa 10 piso, isa pala, no? 60 pesos sa mga per kilo ng tawilis. Grabe ang tawilis po natin dito. Napakarami nilang mga latag. Magkano? Yan po yung mga latag nila ng mga pusit lumot, no? 280 ang per kilo. Sa alumahan po ay 160. Bang! Ilan? Pogi! Ilan? Yung mga isang 300 ang per kilo. Sariwang-sariwang mga isda na ang per kilohan ay 300 pesos sa mga hasa-hasa. Te, pati yung sa lengga mo 300 din. Sa lengga 300 din. 260 sa lengga. Dito sa ano magagaong? Sa gagaong po ay 200 pesos na per kilo.
300 to? 300 na lang, president. So, yun po, no? Ang ganda ng gagao. Ito. Salamat ha. Ang ganda ng gagao. Mamaya. So ikot muna tayo at naghahanap din naman tayo ng maiuulam natin ngayong dito, no? Tapos yung mga bentahan nila dito ng mga presyuhan, 180 sa mga bangus per kilo. Tapos sa mga tilapia po natin ay 120. So yan po yung mga presyo ng kanilang latag sa Malabon Fish Market. At ang tumpukan ng ating lodi, 40 pesos. Ang dami, no? 40 pesos na tumpukan. Dumagsa yung tawilis natin. O isdang lapad. Dangkalan na kayang labanan. Eh paano pag dinangkal mo 2 piraso? Di... Kaya maganda na kanina. Kanina maganda na. Nangali ako eh. Bisugo. Kaso sa banyera lang. Tapos halo-halo ang ganda. So yan po, no, 40 pesos na mga tumpukan. Nahigit 1 kilo yan. Yung mga nakikita po natin na tumpukan po ng isdang lapad o tawilis dito sa Malabon Fish Market. Sakta lang yung tawilis. Bangus pandaing natin dito ay 100 ang kilo. Ang ulo po natin, ang tumpukan po ay 100 pesos. Dito po may mga malakapas po sa halagang 100 pesos na per kilo, 50 pesos sa mga tawilis. Dito napakaganda po ng latag na hipon at napakasariwa na mataas nga lang ang presyo. Mga big size po na hipon sa halagang 350 na per kilo. Dito po ay 230. Yan po yung magkatabi na latagan ng hipon ni Ate Potpot, no, sa bayan po ng Malabon Fish Market. Ate Potpot, ano ulam? Ano ulam? Ha? Tumpukan po ng tilapia dito ay 100 pesos. 150 po sa mga per kilo ng torsilyo. Ang laman po natin dito ng mga isdang maya-maya o bigit, no? 140 sa per kilo. 150 sa mga tumpukan ng alimasag. So shoutout sa inyo mga lodi ha. Ito tumpukan 100 pandaing. Ayun, pandaing po na bangus o kaya yung mga pwedeng pamaksiw sa halagang 100 pesos na tumpukan po ng bangus. Pabuhol lang ako. So shout out Lodi. 50 pesos sa mga tumpukan po ng hipon na magandang pang-okoy. Sa per kilo po ay 220 oh. Magkano yung ano mo? Dalagang bukid? 150 lang. 150 per kilo? 150 na per kilo ng dalagang bukid. Sa ano natin ha? 150 na lang din. Ito 150? Oo. 150 po. Tapos sa mga tumpukan ay 100 pesos sa mga tilapia.
Tumpukan ng salmonete, 100 pesos. Tapos yung mga isdang dilat po natin. Magkano tumpukan? Mga bossing, 100 pesos sa mga tumpukan ng isdang dilat. Sa pagi, 120 lang ang kilo. ito po yung pagi, oh. 120 na per kilo. Parang may nararamdaman ako, ah. Dito tayo sa alimasag ni Kuya. Kuya, magkano po yung per kilo alimasag nyo? 200. Ayun po, 200 pesos sa mga per kilo ng alimasag na malalaki, oh. Mga babae. Mga jumbo na alimasag, no? 200 ang per kilo. Kuya, salamat po. Bossy, magkano ang kilo? 240. So, dito naman po ang ipon natin ay 240 na per kilo. Adi, salamat. Busog pa. Ay. Tanto, pataka kay kain. Ayun na, tatao. Ayun na, shoutout na. Ay, nasa-shoutout ka na para makita ka basta na kayo. Oo. Ayaw panood dyan. Oh, Lodi, shoutout ka ba? Wala na. Oh, shoutout kay Boss Paeng. Hindi makapagsalita kasi may naman yung bunganga. Kahit may ano, kahit masakit Ay, ay, ay. Wala ako naiintindihan sa sinabi mo. So, shoutout sa'yo. Ayan, yan yung magtatay. Bago mong bata, boss. Ha? Bago mong tauhan. Ah, bago mong tauhan pala to. Oh, shoutout sa'yo. Ah, ubusin mo muna yung kinakain mo. Hindi mo maubos eh. Bata ako kumain, boss. Bata pa lang may rayuma na. Bata pa lang may rayuma na. Nangungupit pa. Hindi. Oh. Talo ka ba? 5 na sa bulsa mo? Oh. Dito na kita. Hindi. Yan. Kaya binabantay kita ng hospital, nangungupit siya. Botong. Ayan. Thank you, thank you. Ito, may mga opya. Busog ako. Na-shoutout na. Tanto. Oh. Busog. Hindi, busog ako eh. Dalawa. Hindi na. Anak. Galit pa sa akin. Sige, thank you, thank you. Ito, 200. Ito. 80 na natin. Gaong. Gaong. Ga- Boss Dando. Yan pare, masarap yan. Ilang 1 kilo? 1 kilo, abot pa ba to? Ano mo? Ito pa yan. 1 kilo? Oo. Sige. Ano mo na yan? 1 kilo lang. Wala pa, wala pa. Ang sobra. Sobra yan, dami. Ayan, kumain. Ganyan sa akin lahat ah. Siyempre, ganyan ka, Boss Dando namin. Sino yan? Papangat ko lang po eh. Thank you. Salamat. Doble. Ano, doble.
Kaya di pa ako maalit eh. Bibili ako. Pabili sa akin ng ano eh. Magkano tao ngayon? Ang kilo mo? Tumal eh. Hindi mo bili rin. Nasa sarili. Thank you. Wala lang ako. Maria. Okay nga ako na. Di pa ako umuwi. Hindi pa mauulam eh. 20, ma'am. 20. Bawang. 20 din na bawang, ma'am. Okay, meron. Forty lang, ma'am. Ikaw. Meron kong sarapan. Nay, magkano po lettuce? 200 pesos na per kilo ng lettuce natin dito, no? Tapos may mga ampalaya. Ampalaya po natin 140 sa mga per kilo ng ampalaya. Magkano to? Hoy, 20 lang balot. 20 pesos na kada balot ng kanyang sibuyas. Ito 20 pesos din sa mga kamatis. Iyon, yung mga presyo ng kanya. Mas malaking sibuyas. Tapos yung sili mo mga nakabalot 10 pesos. Kalamansi 20. Magkano ngayon luya? Sa luya kahit pa rin. 160 per kilo. So yun po yung mga per kilo ng kanyang mga luya, no? So yan po yung update natin sa mga latag niyang sibuyas, kamatis, o ano man dito sa kanilang latag. Salamat, thank you, shout out. Dito po ay may mga isang tray, no? Sa mga 5, 42, 5.35. Yan po yung ano, no? Kanilang bentahan po ng itlog dito. Ibig sabihin, 5 piraso nito, 42 pesos. Yun pala yung presyo niya. So, yun po yung update natin ng kanyang mga itlog. Tapos, may mga 50 pesos, 20 pesos, mga sibuyas, kamatis, sa halagang 20 pesos at 50 pesos na kanilang latag sa Malabon Fish Market ng kanilang mga gulay. Dito ay 3 piraso, no? Na kamatis na nakabalot ay 25 pesos. So 20-20 at talaga makakasulit ka na. At sakto sa mga pangsahog, sa mga lutuing ulam. Hi! Good morning po, Nanay Noemi. Shout out po. Hello sa inyo! Magandang umaga! Maglilinis na naman si Nanay Noemi. Ano ko yung pangsigang? So yung mga bangus dagupan po natin dito na malalaki ay 200 pesos na per kilo. $160 sa mga per kilo, no? 180 na per kilo. Isang piraso. Wala po! Wala po! 160 sa isang piraso. 180 na isang piraso po ng bangus. Dagupan ni Nanay Noemi, no? Tsaka 200 ang kilo. Dito Nanay Noemi, ganun din, 200 pesos ang per kilo. Ayun, yun po yung mga latag niya po ng bangus, dagupan.
Dito po sa Malabon Fish Market. Tilapyang Batangas. 120 sa Tilapyang Batangas, no, ni Nanay Noemi. Nanay Noemi, marami pong salamat. Thank you po. God bless po. Ito po yung mga sagisi. 160. Bubuli. Bubuli pala to, no? 160 sa mga bangus. Dagupan. Kano kilo mo sa bisugo? 240 sa bisugo. Lapu-lapu. 260 sa per kilo ng lapu-lapu. Labahita. 200. Yun po yung mga presyo, no? Dito sa gisi. 180 na mga per kilo, no? Yan po yung mga latag po nila ng isdang bato dito sa Malabon Fish Market. Salamat po. Alright. Mga isdang snapper, 200 pesos na kilo. Ito, 160 sa mga maliliit. Dalagang bukid, magkano na? 200? 200 pesos sa mga dalagang bukid. Yan po yung mga per kilohan ng kanyang latag dito sa Malabon Fish Market. Alright, so naikot natin tong kahabaan ng Malabon Fish Market, no? Hanggang sa pagbaba ay sinulit na po natin ang ating pag-iikot. Alright, so shout out sa ating mga kababayang OFW na naghahanap buhay po sa ibang bansa. At shout out sa ating mga kababayan na dumarayo po dito sa Malabon Fish Market kung saan ay naghahanap ng mga murang presyo ng bilihin, no? At sa ating mga OFW na naghahanap buhay po sa ibang bansa ay shout out po sa inyong lahat. At sa mga vendor po natin dito masisipag, shout out po sa inyong lahat. Ito pong muli si Boss Lando Explorer na welcome po kayo sa aking pagbablog sa Malabon Fish Market. Enjoy and be safe po sa ating lahat. God bless po. Bye bye.